everyone, welcome back to my channel again, Oragon Iski TV. On this content, I'm going to show you guys how to do a detox. Doing with that, it can help to us like if we are suffering sore throat, or if we have a runny nose or cough, it can help to our body. So what I did is I boiled the water and ito na yung steam with thyme, herbs. Ito yung thyme yan, yung herbs. So I'm going to inhale now. Yan. Just be careful because mainit siya. So ito, I will do inhale now. So that's why I wore a hoodie. Ayan. So para hindi na ako magbalot ng kumot. Be careful lang guys dahil mainit siya. Ayan. To help ng nakaka-help to sa ating mga lalamunan, yung mga may mga dumi-dumi, paki-clear yung ating lalamunan, pati yung ating nose, yung ganyan pang may runny nose tayong medyo barado. Ayan. Yeah, as I said, that's why I wore a hoodie. Hello everyone, welcome back to my channel again. This is Oragon Iski TV. Enjoy and keep watching until the end of my video, guys. So on this content, I just want to continue what I did in the other night. Ako ay nag-steam ng herbs at gumamit ako ng thyme, yung herbs na thyme. So guys, sa aking pag-research, dahil ako po ay mahilig sa mga self-study, pag ako ay may katanungan sa aking sarili, or para masigurado ko muna kung yung mga ginagawa ko ay tama, at sari-sari or iba-ibang site or website na pinagkukuhanan ko ng aking self-study, yun yung aking source. Ngayon guys, sa aking ginawang pag-research, meron akong isang site na pinuntahan. Ito ay yung Healthline. Yan. Sinuri ko kung tama ba yung aking ginawa. Ang ginawa dahil ako ay nag-steam ng herbs, yung thyme, kung nararapat ba or tama ba yung wing aking ginawa. Nag-steam ako ng herbs, yung thyme. After nung nag-boil, binoil ko yung thyme, kung yun ba ay tamang way. Ngayon sa aking pagsusuri, iba-ibang site yung aking napuntahan guys. Ito yung aking mga napag-alaman. Kaya wag na po nating patagalin yung aking napag-alaman, yung aking research na ginawa ko, na yung benepisyo pala ng herbs na yon, yung thyme, ay napakaganda. Ito yung mga benefits na include. Ito po guys, isa-isahin ko. Fighting acne. Yung acne, yun po yung mga na bumubukol sometimes sa ating mga muka, mga tagi-awat. And then, pangalawa, lowering blood pressure. Yun yung pag medyo tayo ay mataas yung ating dugo, pag high blood or light, ganun, mild,
na high blood. Pangatlo po, helping to alleviate yung ubo natin. And pang-apat, boosting immunity. Yon, boosting immunity daw guys. Yan. And panglima yung disinfecting. So yon, nakakatulong sa ating lungs or may mga bacteria. And of course, dahil tayo ay mga kumakain ng mga kung ano-ano, minsan yung mga kinakain natin sa pagkain nadapuan pala ng mga bacteria, gano'n. So yun po yung isa rin na nakakapag-help pag tayo ay gumamit ng pinakuloang herbs na thyme. Then meron din isa dito, posting mood kung tayo ay medyo moody, ayan. Tapos meron dito na binanggit na preventing bacterial infections. Yun po yung aking binanggit kanina. And helping to treat yeast infections. Yun po. And possibly helping against certain types of cancer. So napakatotoo po yun guys. Very medicinal po yung herbs na yon, yung thyme. And of course, sa taste naman, after kung pinakuluan, very ano lang siya, really mild yung lasa. And then, yun nga, nabanggit ko na rin, antibacterial. And then, pwede natin siyang gawing tsaa or tea. Yan, nabanggit ko na rin. And to prevent cold and flu. Yan. Lalo na po dito sa lugar namin, dito sa Canada, medyo napakataas ng ano dito, yung pagdating sa winter, yung lumalamig talaga ng husto dito sa amin, dito sa Canada, umaabot ng negative 40 something na gano'n. So napaka helpful po yun. Dahil po bumababa yung ating immune system dahil sa sobrang lamig po dito sa amin. So isa pa po, nabanggit ko na rin, para ma-prevent and fight cancer using tsaa po. Ginagawa pong tsaa po yung ginawa ko. So guys, yun na po muna yon. At sa tingin ko, tama naman yung way na ginawa ko. At na-cleanse ko yung aking lungs or aking lalamunan, sore throat. Dahil nga pang antibacteria daw. So siguro po mare-recommend natin pag tayo po nakakaramdam ng mga ubo-ubo or may sinus tayo, medyo bumababa yung ating immune system, mas maganda po, I recommend na gumamit tayo ng ng herbs. Nakakatulong po yun, napaka beneficial po ng herbs na yan para ma-cleanse po yung ating body. So yun lang po muna guys. Thank you for watching.